Hello guys, gagawa po ako ngayon ng fried chicken. Yan, nilagyan ko na yan siya ng asin. Nilamas ko na sa asin. Ang gagawin natin, lalagyan ko ng paminta. Ito nang maanghang kaya dadamihan ko na. Malagyan lahat ng part. Masarap, madaming paminta para maanghang. Then, lalagyan ko po siya ng flour. Hindi na ako gumamit ng breading mix kasi may harina naman ako. Papakulo lang akong mantika. Yung prito guys, huwag sobrang lakas ng apoy para hindi masunog agad ang balat. Yan na siya guys, ilalagay ko na siya. Hintayin ko lang siyang mag-golden brown bago ko siya balik-tarin. Golden brown na siya. Pwede nga balik-tarin.
Guys, luto na siya. So, hanguin ko na. Golden brown na siya. Thank you for watching, guys.